bilibid. Marinig pa lamang natin ang ngalang ito ay halong emosyon na ang naglalaro sa ating mga isipan. Dito inilalagay ang ilan sa ating mga kababayan na may nagawang pagkakamali at kailangan nilang pagbayaran. Maaring parte na ito ng tinatawag na batas at disiplina na inaasahan natin na makakatulong sa pagpapanatili sa kaayusan ng isang lugar at katiwasayan sa isipan ng mga nakararami. Ngunit paano kaya kung ang lugar kung saan binibigyan ng pagkakataon ng mga tao upang magbago at mapagtanto ang kanilang mga nagawang pagkakamali ay siya maging lugar ng kanilang pagkasawi? Papaano ba kung malaman natin na bukod sa mga ordinaryong tao ay may mga nilalang na nagtatago sa dinim sa loob ng bilangguan? Ating pakinggan ang kwentong ibinahagi sa atin ni Herbacio, isa sa ating tagapakinig. Ating tatandaan na ang kwentong ilalahad natin ay naganap lampas isang siglo na ang nakakaraan. Noong unang maitayo pa lamang itong karsel e presidyo, o mas kilala sa tawag na bilibid, taong 1872, Maynila. Lolo, maari po ba akong sumama kay Damian? Nag-aaya po kasi siyang mamingwit sa ilog. Baka po swertehin kami at baka makakuha kami ng mauulam natin. Pabalik din po kami bago magtakip silim. Sambit ni Hiner, edad 16. Tubong bulakan ang pamilya nito. Subalit so, sa panahon iyon ay pansamantala silang nakikituloy sa isang may-ari ng pagawaan bilang tagapaglinis. Pagdating naman sa pang-araw-araw na pagkain ay si Hinner ang gumagawa ng paraan upang mairaos sila ang araw-araw na pangangailangan. Pinatay ng mga Kastila ang kanyang mga magulang na napagbintangan na magnanakaw. Noong araw ay walang boses ang mga Pilipino sa sarili nilang bayan. Tanging pagsunod lamang sa mga nakaangat sa buhay. Kapag wala kang pera at pinag-aralan, ay tila mga daga lamang ang trato sa inyo ng mga nakaaangat. Dayuhan man o kapwa Pilipino. Dahil nga dito, ay napipilitan ng mga tao. Maging sa murang edad ay nagbabalat na ng buto. Ito ay upang makatulong sa mga magulang at mahal sa buhay. Ang ilan pa ay nagpapaalipin at minsan ay naabuso pa. Sige po, basta iwasan niyo ang mga gwardya o huwag kayong gagawa ng mga bagay na ikakagalit nila. Kung sa ilog kayo tutungo ay sa ilog lang. At siya nga pala, eh baka naman makakita kayo ng ligaw na dahon ng gabi. Manguha ka na rin at nang mapatuyo natin. Maganda maiulam lalo na sa tag-ulan. Sambit ng kanyang lolo Jose. Hindi pa naman ganun katandaan ang kanyang lolo. Malakas pa naman ito at nakakagawa pa ng mga nakaatang sa kanyang gawain. Bukod dito, ay isang dalubahasa sa panggagamot at paggamit ng mga anting-anting itong si Lolo Jose. Nang gabing patayin ng Kastila ang mga magulang na Henner, ay naroon din sila. Nagawa lang nilang makaligtas na dalawa ng dahil sa yakap-yakap ni Lolo Jose itong si Henner. Ang matanda ang tumanggap ng lahat ng bala ng baril. Sa pag-aakalang patay na ito ay hindi na ito nilapitan pa ng mga gwardiya sibil. Lingit sa kanilang kaalaman ay nagtatangan itong si Lolo Hose ng tagaliwas. Isang agimat na may kakayahang iligtas ang may tangan nito laban sa mga tama ng bala. Bukod dito ay tangan din ni Lolo Hose ang agimat na nagpapatibay sa kanyang katawan upang hindi ito magawang mapinsala ng mga patalim. Ang kabal. Gamit ito ay nagawa nilang makaligtas sa mga mapagsamantalang kastila. Mga taong lubos na hindi pinaniniwalaan ang mga agimat at pilit na inuugnay ito sa kasamaan at gawain ng Diablo. Ito'y sa kabila na ang mga mutya ay kaloob naman ng kalikasan. Mga bagay na hindi kayang makamta ng mga dayuhang walang puso. Opo lolo, huwag po kayong mag-alala at hindi ko po kakalimutan yang mga turo nyo. Isa pa lolo, eh di ba nasa akin po itong mutya ng suso na bigay nyo? Hindi ko naman po nakakalimutan pa yung mga orasyon para sa kabal at odom. Bukod kasi sa mga pangkontra sa bala at patalim, ang mutya ng suso na atangan ni Hiner ay may kakayahan sa tagabulag. Bagay na napakahalaga noon, lalo na kapag naibit kayo sa isang sigalot. Sa pagitan ng mga gwardiya sibil at ng mga rebelding Pilipino. Nang matapos sa pagpapaalam ay umalis na itong si Henner. Habang nakalingon naman sa kanya ang kanyang lolo Jose, na noon ay tila malayo ang isipan. Nagtataka si Henner at bakit niyakap siya ng kanyang lolo bago ito umalis bagay na hindi naman ginagawa ng matanda. Magkagayon pa man ay tinuon ni Henner ang kanyang atensyon sa kanyang daan patungo sa tagpuan nila ni Damian. Nadat niya itong si Damian na nasa gilid ng puno ng talisay, malapit lamang sa ilog na pamimingwitan nila. Akala ko eh, hindi ka na darating Henner. Ano? Mabuti at pinayagan ka ni Lolo Jose. Naalala mo ba nung nakaraan ay eh, hindi tayo natuloy? Kasi silabi mo kung saan tayo mamimingwit eh. Mabuti naman ngayon at pinayagang ka na. Sambit ni Damian sa kaibigan. May mga lugar kasi sa kanila ang ipinagbabawal ni Lolo Jose ang pagtungo ni Henner. Mga lugar na malaki ang tsansa na makatagpo sila ng mga kastilang sundalo. Wala kasing makapagsasabi kung kailan susumpungin ang mga ito upang manakit ng mga Pilipino lalo na ng mga kabataan. Nagumpisa namang magseryoso ang dalawa sa pamimingwit nila sa ilog. Sa mga panahon ito, ay mga isda pa ang laman ng mga ilog sa palibot ng kamay nilaan. Hindi ka tulad ngayon na panay na lamang ang makikita mo saan ka man lumingon. Siya nga pala Damian, kamusta na ang nanay mo? Meron pa ba yung gamot na binigay ng lolo para sa ubo niya? Sabi kasi ng lolo eh dapat na huwag siyang magmiminti sa paggagamot. Eh, delikado daw yung sakit sa baga. Eh, ako nga diba nung nakaraang taon? Halos dalawang buwan akong ginamot ng lolo para lamang mapagaling yung ubo ko. Tanong naman ni Henner sa kanyang kaibigan. Tanging si Damian lamang at si Conrado ang malapit na kaibigan nitong si Henner. Sabalit kaiba sa kanilang dalawa. Bihira lamang nilang makasama itong si Conrado dahil isa itong anak mayaman. Magkagayon pa man ay malaki ang tiwala nila na kapag nakailangan sila ng tulong ay maaasahan nila itong mayaman nilang kaibigan. Huwag kang mag-alala. Maayos naman na ang nanay. Sinusulod naman niya yung mga utos ng Lolo Jose mo para mapabilis ang pagaling niya. Eh ang kaso... Ayaw din magpaawad ni nanay sa pagtatrabaho. Nagdodoble kayo na nga ang tatay. Pero gusto pa rin ng nanay na makapag-ipon daw kami. Eh, ewan ko ba kung para saan. Kahit naman madami pang ipon namin, eh kapag naariya na yung mga pinuno ng lugar natin, eh kakamkamin lang naman nila ito. Baka kapag bintangan pa kaming mga magnanakaw kapag nakita nilang may salapi kami sa bahay. Pero ang sabi kasi ng nanay, eh may hangganan din daw ang pag namin. Balang araw daw eh, tayong mga Pilipino din ang magpapatagbo ng bansa natin. Sa tingin mo eh kailan kaya yun mangyayari? Maabutan pa kaya natin? Tanong ni Damian na tila umaasa din sa mga tinura ng kanyang ina. Malay mo naman diba, pala rin tayo at maging malaya din. Marahil ay hindi na natin maabutan pa, pero sigurado ako kung makakaisip din ng paraan ng mga susunod sa atin. Sana nga lang eh makita natin kahit saglit. Ang sarap siguro sa pakiramdam ng malaya, no? Sambit naman ni eh, Henner. Nang may kumagat na sa kanilang mga pain at labis ang tuwa nila dahil sa naglalakihang isda ang huli nila. Hangga't maaari naman ay hindi gaanong karamihan ang inuhuli nila dahil sa kapag naharang sila ay uubusin lang naman ito at aagawin sa kanila. Kung kahit ang uhuli lamang sila ng sasapat lamang sa pagkain nila sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. Bandang magtatakip silim naman ang nasa alas 4 na ata ito ng hapon, ay nasa daan ng pauwi itong si Hiner nang mabitawan niya ang mga dala niya. Nakita niyang pinapalo at kinakaladkad ang kanyang lolose ng mga gwardya. Ito ang itunurong magnanakaw ng salapi ng may-ari ng kanilang tinutuluyan na bagay na hindi naman pinaniniwalaan ni Henner. Sabalit wala na siyang magagawa pa. Dinala ang kanyang lolo sa karsel habang siya ay pinalayas naman sa kanyang tinitirhan. Magawang malin lang ng isa sa mga katiwala ng pabrika itong may-ari. Ipinasa ang sisi kay Lolo Jose, gayong ito naman mismo ang matagal nang nagnanakaw sa kanya. Alam ito ni Hener nang dahil sa ilang beses na itong nahuli ng kanyang lolo Jose. Subalit pinalalampas lamang ito dahil sa di umano ay may sakit ang kanyang anak at kailangan niya ng panggastos. Hindi nila lubos akalain na ito din pala mismo ang magpapahamak sa kanila. Ngayon ay naging palaboy si Hener. Walang matutuluyan at kung saan saan lamang napupunta. Habang ang kanyang lolo Jose ay nasa karsel at ni Misa na hindi niya na makikita pa. Walang hustisya sa mga mahihirap noon. Makikita yon magpasa hanggang ngayon. Subalit na nga ako itong si Henner na magsisikap siya at hindi muli pang magpapaapi. Mabuti na lamang at nagawa niya pang makuha ang mga kagamitan ng kanyang lolo. Ang libretang gamit ito sa mga orasyon, ang mga mutya at ang gimat lahat ito ay nagawa niyang makuha ng palihim sa pabrika. Naisip ni Hener na maaaring inaresto ng sorpresa itong si Lolo Jose. Kung kaya't hindi niya nagawang gamitin ang kanyang mga agimat upang makaligtas. Nagkamali sila sa pagtitiwala sa ibang tao. Sa mga taong lumipas ay nagsumikap si Hener. Nagpakabihasa ito sa paggamit ng motya at isinapuso ang mga orasyong natutuhan mula sa libreta. Wala na siyang naging balita pa sa kanyang lolo Jose. Kagaya ng ibang kakilala nilang napunta sa parcel, wala nang nakakalabas pa dito ng buhay. Lalo na kung wala kang pera. Subalit ginamit ito ni Henera upang mas lalo pang tumapang at maging matatag. Sampung taon ang mabilis na lumipas. Magbibente sa isla si Henera. Lumaki itong isang matigas na binata, batak sa trabaho at isang bihasang antingero. Iginugol niya ang kanyang sampung taon sa mga kabundukan ng Bulacan. Kasama ang kapwa Pilipino na pilit na lumalaban sa pwersa ng mga Kastila. Subalit namang nasa kabundukan siya, ay hindi lamang mapangaping Kastila ang nakakatapat nila. Naging ang mga aswang sa kalupaan. Mga orihinal na katuwang sana ng mga mamamayan sa pagpuksa ng mga dayuhan. Subalit kagaya lang ng mga normal na tao, may mga aswang din na naligaw ng landas, naging hayok sa laman ng tao at wala na pili pa, mapadayuhan man o Pilipino. Ising, maghanda kayo at paparating na ang mga dayo. Pagkakataon na natin ito upang makasilo ng kakaibang lasa ng karne. <laughs> Alam mo, sawang-sawa na ako sa lasa ng mga karne ng mga tulisan dito sa bundok. Subukan naman natin ang karne nitong mga kastila. Sambit ng aswang na lalaki dito sa kanyang kausap na babaeng aswang. Tinig ito ni Henner na noon naman ay tahimik na nakakobli sa isang puno. Ay nako Umandar na naman ng pagkamatakaw mo. Ikaw ang gumawa at ikaw naman ang nakaisip, di ba? Ang gusto kong mahanap ay ang merong tulisan. Ang taong dahilan ng pagkakasunog ng ating kuta at pagkamatay ng ating mga kasamahan. Hindi ko makakalimutan ang binatang iyon. Oras na makita ko eh, agad kong papatay nitong si Hiner sisiguraduhin kong magsisisi siya sa ginawa niya. Sambit ng babaeng aswang na nagnangalang ising. May tagpo kasi sa buhay ni Hiner sa bundok na napunta siya sa isang maliit na tirahan ng mga aswang. Dahil sa paghahanap ng mga mutya. Hindi sila sadyang makainkwentro niya ang tumatayong pinuno ng isang maliit na tribo at sa gitna na ng sagupaan ay nagawa niyang mapatay ito dahil nga sa mapusok pa siya ng mga panong iyon, bukod sa pagkakapas lang niya sa pinuno ng aswang, ay sinunog niya pa ang lugar nito. Dahilan para mamatay ang mga batang aswang na naroon at tanging ang mag-asawang inso at ising lamang ang natira sa kanilang grupo. Mga aswang na noon ay pagalagala na lamang sa lugar bitbit -bit ang kanilang galit kay Hiner. Habang pinapakinggan naman ni Hiner ang dalawa, marahil ay dala na din ang konsensya sa kanyang nagawa Imbis na suguri niya ito at pagpapapatayin, ay pinalampas na lamang niya. Sa kasalukuyan naman, Mang Ilyas, ano po ang lagay ng ating mga kasamahang bumaba sa bayan kahapon? Nakabalik na po ba sila? Tila yata hindi ko pa sila nakikita sa kuta. Pagtatanong ni Henner sa kanilang pinuno na si Mang Ilyas. Yun nga ang ikinakabahala ko. Wala pa akong naririnig na balita mula sa kanila. Dapat ay kaninang umaga pa silang nakabalik. Kulang ang ating persa. Hindi ko na makakaya pang magpababa pa ng panibagong pangkat para alamin ang kalagayan nila. Sambit ni Mang Ilyas. Ako na lamang po ang bababa. Hindi maganda ang pakiramdam ko dito. Maaring nasa panganib ang buhay nila. Sakaling hindi po ako makabalik sa loob ng dalawang gabi, ay kinakailangan yung gumalaw papunta sa kabilang baling nitong bundok. Masyadong mainit tayo sa mata ng mga tagababa. Pagbibili naman ni Hener sa kanilang pinuno, na noon naman ay nababahala na din. Nalalagasan na sila ng mga kasamaan. Hindi lamang dahil sa mga dayo, kundi maging sa mga aswang na nakakainkwentro ng mga ito sa kakahuyan kapag nasa paglalakbay sila, lalo pa kapag inaabot sila ng dilim sa gubat. Sa mga ganitong sitwasyon, mag-isang lumalakad si Ener. Tanging siya kasi ang may kakayahang lumaban sa mga nilalang ng dilim. Parehong sanay sa pakikipagkumbating pisikal at spiritual itong binata. Walang kasing talas ang kanyang pandama kahit pa sa pinakamadilim na bahagi ng gubat. Mag-ingat ka, Hiner. Hindi na makakaya pa ng samahan kung pati ikaw eh mapapahamak pa. Sana lang eh magawa mo pang maiuwi dito ang mga kasamahan natin. Iuwi mo silang ligtas, hener. Uwi ka ni Mang Elias. Sabay abot ng isang uri ng patalim kay hener, Isang punyal na gawa sa tanso at ginto pinakaingatan itong yaman ni Mang Elias. Halos anak na rin kasi ang turin nitong si Mang Elias sa binata. Walong taon na ang nakakalipas ng unang matagpuan ni Mang Elias itong si Hener na nagpapalaboy-laboy sa bayan ng Santa Maria. Ngayon ay isang matikas at maaasahang binata na. Nang matapos ang kanilang pagpupulong ay agad namang umalis si Hener. Palagi itong mag-isang lumalakad dahil sa labis na piligroso ang daang tinatahak nitong binata. Hindi ito ang ordinaryong daanan. Ito ay upang mas mapabilis ang pagbaba niya sa kabundukan. Isa pa, ay batid niyang puno ng mga bantay at harang ang regular na daanan. Puno din ito ng mga espiya. Subalit sa kanyang tatahaking daan ay naroon naman ang lugar ng mga aswang Isang maling liko lamang ay matatagpuan mong sarili mo sa kuta ng mga ito. Gabi kong lumakad si Henner. Sa ganitong paraan ay agad niyang makikita kung may mga kalabang papalapit ba dahil sa mga ilawang taangan ito. Hindi rin kailangan kasi ni Henner ang liwanag. Sa sampung taong pagsasanay niya ay nagawa niyang maging bihasa sa paglalakbay sa loob ng mga kuweba, maging sa mga pinakamadilim na bahagi nito. Matalas din ang kanyang mga pandama. Sapat na yata ang taas nito para sa mga aswang at mga gwardya. Ay, makakapagpahinga din. Bukos ng umaga ay nasa bayan ako. Sana lamang eh, ligtas pa ang mga kasamaan ko. Pero bago yun, kailangan ko munang masiguradong hindi ako maamoy ng mga aswang dito. Mas mahirap silang iligaw kaysa sa mga gwardya at espiya. Uwi nito sa sarili. Kasama sa mga kakayahan niya, ang matulog nagising ang kalahati ng kanyang kamalayan. Maya-maya pa, habang nasa pagpapahinga itong si Hiner, ay naaramdam siya ng mga paggalaw sa ibaba. Kasalukuyang nangangaso ang mga aswang. Kita niya ang dalawa sa mga ito na mabilis na tumatakbo Habol-habol lang -habol isa sa mga espiya na sa tingin niya ay naghahanap sa kuta nila. Tahimik naman itong pinagmasdan ni Hiner. Aktibo ang kanyang udom kung kaya't ligtas siya sa mga aswang. Ngunit maliman ay tila natutuwa pa siya sa pinapanood. Sa isip pa niya ay bagay lamang iyon sa traidor na Pilipino na nagawang ipagkanulo ang kapwa kapalit ng ilang salapi. Kung gugustuhin niya ay kaya niya sana itong tulungan. Subalit so ay isip niya na dahil sa mga espiyang ganito kung bakit maraming tao ang namamatay sa panig nila. Ay, patawad pero nararapat lamang yan sayo. Handa mong ibenta ang bayan kapalit ng ilang kusing. Kung sana eh, mas minahal mo pa mga kababayan mo, edi sana buhay ka pa ngayon. Uy ka pa, nener. Matapos naman ito ay natulog na siya at hindi na inabala pa ang sarili sa mga aswang. Madaling araw naman ay nag na siyang maglakad. Kaunting panahon na lamang at sasapitin niya na ang bayan. Ngunit hindi pa man siya nakakaabot sa paanan ng bundok ay hindi sinasadyang madaanan niya ang isang kuta ng mga aswang kung saan ay malinaw niyang nakita ang mga kasamahan niyang naroon. Bihag ito ng mga aswang at nasa hawlang kahoy kasama nito ang ilang dayong kastila. Kaya pala hindi na nila nagawa pa makabalik. Sinong mag-aakala na sa tagong ruta din sila dadaan? Ang titigas ng ulo. Binalaan ko na sila na hapuga dito ng mga aswang. Nay! Buong sikap kasing iniiwasan ni Henera ang maging mainit sa mga aswang na kabundukan. Mas malakas ang pwersa nito at oras na masundan ng amoy nila ay tiyak ang pagkawasak ng kanilang kuta. Pero wala siyang magagawa. Naroon ang lima nilang kasamahan. Utos ng pinuno na tulungan ito at iuwing ligtas. Gamit ang kanyang sa tagabulag ay nagantay siya ng pagkakataon para ipuslit ang mga kasamahan. Isang malita komunidad ang kuta nito at may iilang dampa. Nakaposisyon ang hawlang kahoy sa dulo ng kuta ng aswang. Bandang pangin at may makakapal na kakahuyan. Nagkataon lamang na sa bandang ito ng gubat dumaan si Hener kung kaya tagawa niyang marinig ang ingay ng mga bihag na kastila. Inantay ni Hener na magbukang liwayway. Dito ay manghihina ang kakayahan ng mga aswang at magmimistula silang mga ordinaryong tao. Subalit kahit paman ordinaryo, ay mas malalakas pa din ito at magagaling sa kumbate. Kung kaya't kailangan pa ding mag-iingat ni Henner, kundi ay maaaring maging bihag din siya. Dahil naman gawa lamang sa mga kahoy ang kulungan at mga baging lamang ang nagdudugtong dito, gamit ang punyal na ipinahiram sa kanya ni Mang Elias, ay nagawa niyang putuli ng ngigilan dito, sapat upang makalabas ang mga kasamahan niya. Sumenyas itong si Tong sa kanyang mga kasamahan upang magawang harangan ng mga Kastila na tila nag-aabang upang maunang makalabas. Mabilis na kumilo sa mga ito. Ngunit nang akba na silang papatakas ay biglang sumigaw itong mga Kastila na naiwan sa kulungan. Tila mas ginusto nito na ang mga tumatakas sa bihag kesa naman maiwan sila doon. Tipikal na ugali ng mga mananakop at masasamang tao. Dahil sa ingay ay agad na nagsilapitan ng mga aswang sa kulungan. Kung kaya't naalarma ang mga ito dahil sa nakita nilang wala na sa kulungan ng mga bihag nila. Nasa pababa na ito sa bangin. Bilisan niyo lang ang pagbaba at magtuloy na kayong pababa sa bayan. Huwag kayong didiretso sa kuta natin at tiyak na masusundan kayo ng mga asong na yan. Delikado. Antayin niyo na lamang ako sa may simbahan sa bayan. Susubukan ko munang iligaw ang mga ito. Wika ni Hener sa mga kasamahan niya. Alam kasi nitong binata na oras na dumirekta ang mga kasamahan niya sa kanilang kuta sa taas ng bundok ay katapusan na nilang lahat. Agad na lumihis landas si Hener at gumawa ng ingay. Samantalang maingat naman na bumaba papunta sa ilog ang mga bihag. Binagtas nila ito hanggang sa mapunta sila sa palayan na nagturong tong masabayan. Samantala, nang makasigurado si Henner na wala nang sumusunod sa mga kasamahan niya, ay dumiretsyo na siya sa daang patungo sa pangkat ng mga gwardya na nagahanap ng mga tulisan. Malapit sa paanan ng bundok ang himpilan nito at naisip niya na kung pagsasalubungin niya ang mga pwersa ng aswang at ng mga kastila, ay tiyak na mawawala sa kanya ang atensyon ng mga umahabol. Nang marating niya ang lugar at maulinigan ang mga pag-uusap ng mga Kastila, ay ginawa niyang aktibo ang kanyang sabulag. Tahibig na itinago niya ang kanyang presensya sa itaas ng puno. Kalmado niyang pinagbasta ng mga aswang na walang kaidi ideya na papalapit na rin sila sa isang inkwentro. Maya-maya pa ay narinig na ni Henner ang mga putukan. Kita niyang nagsipulasan sa iba't ibang direksyon ng mga aswang Agad silang sinugod ng pangkat na mga armadong grupo. Walang laban ng mga aswang sa oras na iyon. Bukang liwayway na at mahihina sila. Naroon ang sikat ng araw at alam ng mga dayuhan na walang laban itong mga aswang sa kanila. Ilan sa mga dayo ang namatay subalit mas marami sa pangkat na mga aswang ang nasawi. Walang ibang tangang sandata kundi kanilang mga kamay at ngipin. Sa ganitong tagpo ay dihada talaga sila. Matagumpay si Hiner. Nagawa niyang makatakas at maligtas sa mga kasamahan. Ilang saglit pang paglalakad ay nasa bayan na din siya. Agad niyang tinungo ang simbahan upang kitain ang mga kasamahan nito. Ayos. ituloy niyo na ang mga misyon niyo dito sa bayan. Magkita tayo mamayong tanghali dito. Sama-sama na tayong bumalik sa bundok. May pupuntahan lamang ako. Wigan itong binata balak niyang tunguhin ng kanyang sinilangang puok. Ang lugar ng pait at pighati. Paminsan-minsan ay binibisita niya ito upang ipaalala sa kanyang sarili kung bakit siya nakikipagdigma sa mga dayuhan. Doon ay nakita niyang muli ang general na may kagagawa ng pagkaubos ng kanyang pamilya. Malayang naglalakad. Kita niya ang takot ng mga taong naroon sa general. Gusto ni Heneral na lapitan ito kilitan ng leeg at ipaghiganti ang kanyang angkan. Subalit kung gagawin niya ito ay maaaring mawala ng bisa ang kanyang mga anting. Wala sa piligro ang buhay niya. Para sa bisa ng mutya at batas nito, ay inosente ang general na nasa harap ni henera hanggat hindi siya nito inaatake. Maswerte ka pa rin, subalit may araw ka din. Minabuti na lamang ni Henner ang lisani ng lugar bago pa man siya hindi makapagpigil. Bandang tanghali ay magkakasama na silang nang naglakad papaakit ng bundok. Masaya si Henner. Buo ang limang nawawalang mga kasapi ng samahan. Subalit sa paglalakad nila sa kasukala ng bundok, ramdam niya ang presensya ng ilang nilalang na nakamatyag sa kanila. Marahang nakasunod at tila nag-aabang ng pagkakataon upang mapalibutan sila. Magpahinga na muna tayo dito. Tingnan niyo ang baligid. Siguraduhin niyong tayo lamang mga narito. Utas ni Henner habang siya naman ay palihim na inikutan ng mga sumusunod sa kanila. Mga espiyo mula sa bayan. Isa-isa niya itong ginamita ng pampatulog at agad na itinali sa mga puno. Pito lahat ng ito at nagawa niyang patulugin Matapos naman ay binalikan niya na ang mga kasamahan niya na walang kaalam-alam sa mga naganap sa paligid nila Bahala ng mga swang sa inyo Uwi ka nito Aabutin ng ilang oras ang epekto ng kanyang orasyon sa mga ito Kung magkagayon nga ay gabi na itong magkakamalay At ang abutan ng gabi sa gubat na iyon ay isang bagay na hindi gugustuhin ng isang normal na tao Takip silim Masayang sinalubong ni Mang Elias ang mga kasamahan nila. Marusay, Hiner. Hindi ako nagkamaling ipagkatiwala sila sayo. Mabuti at nakabali kayo. Lano na sana naming lisanin itong kuta kagaya ng bilin mo kung hindi ka dumating. Wikay na kanilang pinuno. Nasa kote sila ng mga aswang sa daan. Nakita ko silang bihag ng mga ito kasama ang ilang kastila sa kanilang kuta. Mabuti na lamang at nagawa ko silang mailigaw. Ngunit hindi na tayo ligtas dito, Mang Elias. Kinakailangan na natin lumipat. Ano mang oras ay matutunto na tayo dito ng mga gwardya. Palapit ng palapit na dito ang mga pinadala nilang espiya. Sambit pa nitong si Henner. Sa suyestyon ay lumipat na sila ng kuta. Makalipas naman na isang linggo. Henner, maghahanda ka. Magkakaroon ng pagpupulong ang samahan. Ikaw ang ipapadala ko sa kanila upang kumatawan sa ating pangkat. Hindi ako pwedeng magtungo sa lungsod. Mainit ako sa mga bantay. Mainam ay ikaw na lamang ang magtungo. Walang nakakakilala sa mukha mo. Uwi ka ni Mang Elias kay Henner. Wala naman itong naging problema sa binata. Agad na naghanda ito. Panahon na siguro para harapin ang nakaraan ko. Luluwas ako bukas, Mang Elias. Kayo na muna ang bahala sa ating pangkat. Mabuhay po kayo. Sambit ng binata at pumanaw na nga ito upang makuha pang magpahinga ng saglit bago ang kanyang paglalakbay patungong Maynila. nila kinaumagahan ay tumulak na nga itong papuntang lungsod. Subalit sa daan pa lamang ay marami ng pagsubok. Kagaya ng nakasanayan nga ni Hiner, noong malapit na siya sa Maynila, ay hindi sa dumaan sa regular na daanan. Tiyak na kasing maharang at maharang siya ng mga bantay. Kung kaya't sa kakahuyan at palayan ito sumuong. Ngunit kasabay ng marahan niyang pagtahak sa daan, ay ang mga narinig niyang kaluskos, mga mayat mayang pagbubulong-bulungan at pag-uusap. Magtatakip silim na ang pila kapaboritong oras na mga nilalang ng dilim. Sa parteng ito naman ng kakakuyan ay hindi na pamilyar pa si Hener. Hindi niya rin alam kung anong uri ng mga nilalang ang nananahan dito. Lingit sa kaalaman ni Hener na sa loob ng kakakuyang iyon ay naroon ng isang uri ng aswang na kinatatakutan pa ng ibang nilalang. Isang aswang na gabunan na walang pinipili pagdating sa kanyang pagkain. Tao man o kapwa aswang ay nilalapan ito, masunod lamang ang kanyang pagkatakam sa karne. Mukhang ganina pa akong sinusundan ah. Tingnan nga natin kung gaano kalakas ang mga aswang dito subalit akma pa lamang na si Hener upang salakayin ng mga nakasunod sa kanyang aswang, ay isang napakalaking nilalang ang tumambad sa kanyang harapan. Agad na nagsiiwas ang mga nakasunod sa kanya. Nasa harap ngayon ni Hener ang berdugong aswang na gabunan at para dito ay wala nang masasarap pa sa karne ng isang antingero. Akalain mo ba namang papasyalan ako dito sa teritoryo ko ng isang masarap na hapunan? Huwag mo na subukan pang gamitin ang mutya mo. Hindi uubra ang tagabulag mo sa akin. Marami na akong nakain kagaya mo. Tiyak na mabubusog na naman ako nito. <laughs> Nagulat si Hener. Hindi niya inaasahan na may aswang na magagawang maramdaman ang kanyang mutya kung hindi niya magagawang gamitin ang kanyang udom, ay wala siyang ibang pagpipilian kundi ang makipagsagupaan dito o ang subukang tumakas at tumakbo. Ngunit sa tingin ni Henner ay hindi posible ang takasan ng ganitong uri ng aswang. Lubahang malakas ang presensya nito. Isa pa ay nasa paligid lamang ang ibang aswang at tila nag-aabang. Sa tinagal-tagal kong naging antingero, ngayon lang ako nakaharap ng kagaya mo. Mayabang. Tingnan natin kung may ibubuga ka talaga ka. Mabilis na sumugod si Henner gamit ang kanyang punyal. Puntire niya agad ang leeg nitong gabunan. Subalit nang magawa niya itong patamaan ay tila walang naging epekto ang kanyang pag-atake. Ano bang ginagawa mo? Akala mo ba eh, magagawa akong sugatan gamit lamang yung laruan mo? Buka yatang mali ako ng akala sayo. Isa ka lamang mahina at baguhang antingero. Ni hindi, hindi man lang ako pagpapawisan yata sa pakikipaglaban sayo. Muling sambit nitong nilalang. Habang si Henner naman ay mabilis na nagbibigkas ng mga orasyong pangkumbate kinargahan niya ng mga buhay na salita ang kanyang sandata upang magawang mapinsalang gabunan. Ito ang unang beses na gagamitin niya ang isang partikular na orasyon laban sa aswang. Hindi ko akalaing mapipilitan akong gamitin ito sa iyo. Matapos ang mga inkantasyon ay muling sumugod si Ener. Mas mabilis at mabagsik. Habang itong gabunan naman ay patuloy din sa mga orasyong itim na bumabalot sa kanyang katawan. Tila isang proteksyon upang maiwasan ang mga pagsalakay ni Hener. Malakas ang mga pag-atake ng binata. Mabilis ito at halos hindi masundan ng gabunan. Subalit sa kabila ng bilis ni Hener, ay hindi niya pa din magawang masugatan itong aswang. Lubhang mataas ang kanyang depensa at maging ang mga atake niya na kargado ng orasyon laban sa aswang ay hirap na makalampas sa depensa nito. Ang ako sa iyo binata. Kung isa akong ordinaryong aswang, ay malamang ay kanina pa akong nawala ng ulo. Ngunit sa dami ng nakain kong kauri mo, hindi mo ba naisip kung saan napunta ang mga mutya nila? <laughs> Tama ka bata. Mas matataas ang tangan kong mutya kumpara sa mga nasa iyo. Imposible ang manalo ka sa labang ito sambit ng gabunan kay Hener. Huwag mong sabihin isa ka ding antingero. Gulat tawi ka naman ni eh, Hener na noon ay nakakaramdam na ng pagod. Bakit? Akala mo ba eh mga tao lamang ang may karapatang magmay-ari ng mga anting-anting at mutya? Binata, pareho lang tayong mga nilalang. Mas malapit kami sa kalikasan kumpara sa inyo at una kaming naging paborito ng mga mutya at diwata bago ang mga tao sa aming mga gabunan nagmula ang mga kaalaman ng tao tungkol sa mga mutya at agimat hindi ka man lang ba napaisip kung paanong natutunan ng mga nauna pa sa iyong ang mga orasyon lumalabas na kung totoo ang sinasabi ng gabunan ang lahat ng karunungang meron ngayon ang mga tao tungkol sa mutya at mga anting-anting ay pawang nagmula sa mga naonang aswang. Kung magkagayon, ito ang dahilan kung bakit hindi niya magawang magbigay ng pinsala sa gabunan. Dahil sa bawat orasyong bibigasin niya, ay alam nitong aswang kung papaanong kukontrahin. Ngayon ay nahaharap si Hiner sa isang seryosong problema. Hindi niya alam kung hanggang kailan pa siya tatagal sa pag-iwas sa mga pagsalakay nitong aswang. Nangihina na siya at halos ilang oras na rin silang naglalaban. Tila kahit paggamitin ang lahat ng mutiang tangan niya, maging ang mga orasyong natutunan niya mula sa libreta ay hindi niya magagawang talunin ang gabunang nasa harapan. Masyado pang maaga ang kanilang pagtatagpo Natutuwa ako sa iyo binata. Matapang ka at alam mo ang mga kakayahan mo at kahinaan. Siguro naman ngayon ay napagtanto mo na na imposible mo akong mapatay. Wika ng kabunan, sabay ng pagtalikod nitong nilalang sa kanya. Deka, saan ka pupunta? Pagtatanong naman ni Henel sa kabunan. Nawala na ako ng interes sa iyo. Balikan mo ako dito kapag malakas ka na. Diyan ka na. Sambit ng gabunan na tila binigyan pa ng pangalawang pagkakataon si Hener upang mas lumakas pa. Tila natuwa ang gabunan sa binata. Maya-maya naman ay narinig niya na ang mga paghiyaw. Sigaw ito ng mga kastilang kasalukuyang nag-iikot sa lugar na iyon. Marahil ay naamoy ng gabunan ang mga ito. Mga sariwang karne ng dayuhan na bihira siyang makatikim. Hindi naman na nag-aksaya ng oras si hiner. Bagamat nabigla sa mga naganap, ay tinanggap na lamang niya ang kanyang pagkatalo sa duelong iyon. Marami pa akong dapat na matutunan. Walang may alam kung kailan ulit ako makakasagupan ng ganung uri ng aswang. Baka sa susunod ay hindi na kasing bait pa nito. Sambit ng pinata. Matapos ang dalawang araw naman ng na paglalakbay ay narating din hinder ang kamay nilaan. Natagalan lamang siya dahil sa pag-iwas sa mga bantay. Ngayon ay nagbabalik siya sa lugar ng kanyang kabataan at hindi niya alam kung makikita niya pa bang muli ang kanyang mga kababata. Subalit buko doon ay ang kanyang misyon. Ang paparating na pagpupulong ng mga kumakatawan sa bawat sangay ng samahan na kinabibilangan ni Henner. Maliit lamang ito kumpara sa mga revolusyonaryo subalit so seryoso sila sa kanilang adhikain. Araw ng Martes, gabi gaganapin ang pagtitipon sa isang magarang tahanan ng isa sa mga pinuno nila. Ngunit sa labas pa lamang ay ramdam na ni Hener na may mali sa pagtitipong iyon alam niya na tila ipinagkanulo na sila ng ilan sa mga miyembro. Ang pagpupulong na iyon ay gagawin lamang patibong upang mahuli ang mga namumuno sa bawat samahan ng bawat probinsya. Mukhang hindi lamang kami ang panauhin sa mansyong ito ah. Tunay ngang hindi mo malalaman ang totoong kulay ng isang tao kung hindi mo pa naman sila nakikita. Nakakalungkot lang na pinagkatiwalaan sila ng maraming mamamayan Ngunit sa bandang huli para pera pa din pala ang magdidikta ng kapalaran. Sa bulwagan ay kita niya ang ilan sa mga kaibigang malalapit sa kanila ng kanyang ama-amahan na si Mang Elias. Nalulungkot si Hiner na makitang kasama sila sa mga mapapahamak ng gabing iyon. Alam niyang kung sasabihin naman niya ang kutob niya, ay maaring kamatayan din niya ang maging kapalit oras na hindi ito mangyari. Alam niyang kayang-kayang baguhin ng mga nasa itas ang mangyayari ng gabing iyon. Dahil nga dito ay minarapat na lamang niya napiliin ang taong kakausapin upang maisalba. Don Hernando, magandang gabi ho. Kung natatandaan niyo po ako, eh ako po si Hiner, kasamahan po ni Mang Elias. Ako po ang pinadala niya dito upang kumatawan sa aming samahan pagpapakilala ni Hiner. Abay, ako lain mong isang binata ang ipapadala ni Elias. Ikinagagalak naman kitang makilala, iho. Maaari ko bang malaman kung anong dahilan ng iyong paglapit? Pagtatanong naman ito. Don Hernando, hindi ko man po batid kung maniniwala kayo o hindi. Subalit, nasa panganib po ang buhay niyong lahat dito. Sa tingin ko po ay isa sa inyo ang magtatraidor sa samahan at magsusuplong sa mga kastila. Kung gayo po ay magtitiwala sa akin at kung inyong mamarapatin, nais ko pong imungkahi ang inyong pag-urong sa pagdalo sa pagpupulong. Mabuti pa po ay lisanin nyo na po ang lugar na ito. Bumalik na po kayo sa inyong tirahan." Oras na mag-umpisa ang pagpupulong ay natiti ko pong may hindi magandang mangyayari. Pagbababala ni Hiner. Matagal na pinagbastan nitong si Don Hernando ang binata at nang makita nitong seryoso si Hiner, ay agad itong nagpasyang lumiba na lamang sa pagpupulong at agad na ipinatawag ang kanyang mga talisilbi. Hiner, tatanungin kong isang malaking utang na loob ang ginawa mo sa akin. Makakaasa ka na oras na kailanganin mo ang tulong ko ay hindi kita bibiguin. Alam mo naman kung saang lugar dito sa Maynila ang tirahan ko. Huwag kang magdadalawang-isip na tuduin ako kapag nagkataon ha. Matapos ito ay dumating na ang karwahe ni Don Hernando at mabilis itong nawala sa dilim. Tatlong pinuno ang naniwala sa kanya kabilang na si Don Hernando. Agad itong lumisan kasama ang kanilang mga kasamahan at hindi na nagtuloy pa sa silid ng pagpupulong. Habang si Hiner naman ay nagtungo doon. Ano mang oras niyang gustuhing maglaho ay magagawa niya ito. Gusto niya lamang na masaksihan at malaman kung sino ba ang nasa likod ng pagtatrader na ito. Dito ay maaari niyang gamitin ang kanyang kakayahan upang wakasan na ang buhay nito. Nakapagdesisyon na si Hiner na niya ang tao o grupo ng mga tao na piniling ipagkanulo sila. Nagumpisa ang pagpupulong. Isinara ang pinto at ikinandado ito mula sa loob. Seryosong magkakaharap ang mga prominenteng individual, mga namumuno sa samahan sa kada probinsya. Subalit sa pag-uumpisa pa lamang nito ay agad nang nalantad ang traidor sa samahan. Walang iba kundi ang mismong nagtayo ng grupo, ang pinakauna sa lahat ng mga rebelde. Mula sa likod ng silid ay lumabas ang isang opisyal ng gobyerno at maging ang hukbo nito ng mga gwardya. Isang patibong na kagaya ng inaasahan ni Hinner. Lahat ng nahuli dito ay sa karsel ang tungo, habang si hener naman ay tahimik na nakamasid sa si isang sulok. Nang makalabas ang lahat at naiwan na lamang ang pinuno ng samahan at kausap nito ang kastilang opisyal. Sa harap ng bantay nito magkabilang panig, ay nakita nilang gumuhit na lamang ang dugo sa lieg ng mananakop na kastila at ng pinuno ng samahan na itago natin sa pangalang Makaryo. Nabalot ng takot ang mansyon, napuno ng sigawan at kaguluhan. Nagsimula ang mga putukan at dumanak ang dugo sa mansyon kasama ang dugo ng traitor na pinuno. Ang ilan sa mga dumalo ay itinapon sa bilangguan habang naghihintay ng kanilang kamatayan. Dito ay nagawa ni Henner na pumasok sa karsel. Balak niyang mula sa loob ay gagawa siya ng gulo upang mapatakas ang mga nahuling kasamahan. Walang kasing paitang itsura ng loob ng karsel. Masahol pa sa hayop ang turing ng mga bantay sa mga bilanggong naroon. Madilim ang lugar at mabaho. Halos masuka si na kasusulasok na amoy na tila nabubulok na bangkay. Nagtuloy ang binata hanggang sa pinakakaloob-looban ng bilangguan hanggang sa marating niya ang pinakamadilim na parte nito. Kung saan naroon ang mga matatanda at mga malapit ng mamatay na bilanggo. Ramdam niya naman na bukod sa tao ay may ibang nila lang ang nasa loob. Malakas ang presensya nito. Hindi makapaniwala si Hiner na maging aswang ay ikinulong nilang kasama ng mga normal na tao. Tila ba naging libangan na ng mga kastila ang paglaruan ng buhay ng mga kaawa-awang taong naroon at nakakulong. Tingnan natin kung magagawa niyo pang tumawa oras na kayo na ang nilalapan ng mga aswang na nilagay nyo dito. Mga walang puso. Pansamanta nagpahinga si Ener. Ramdam niyang sa pagkakataong iyon ay nakaalerto pa ang mga otoridad dahil sa ginawa niya. Nakarating na rin kasi sa ibang opisyal ang pagkakapas lang sa kanilang kasamahan. Nabahala mga ito habang si Hener naman ay inumpisahan na ang pagkilos sa loob ng bilangguan. Lima ang kabuwang bilang ng mga aswang. Nasa magkakaibang selda ang mga ito at natitiyak ni Ener na hindi basta-basta ang kanyang plano. Ngunit disidido siya. Gusto niyang gawing miserable ang buhay ng mga dayuhang naroon. nag si Ener sa loob ng karsel. Ilang daang tao ang naroon din at nakakulong. Naaawa man siya ay wala naman siyang magagawa ang ilan kasi sa mga naroon ay totoong masasama at nagkasala. Delikado para sa mga mamamayang nasa labas kung pati ito ay makakalaya din. Pinata, tila ngayon lang kita nakita dito sa karsel. Alam mo ba kung anong nangyayari sa labas? Tila ilang araw ng alerto mga gwardya. Pagtatanong ng isang bilanggo. Oo. Kasamahan ko yung mga bagong pasok. Mga nag-iimagsik laban sa dayo. Nagkaroon ng kaguluhan sa pagpupulong namin at may namatay na opisyal ng gobyerno. Kaya alerto ang lahat. Sagot naman ni Henner. Ngunit nagtataka naman itong kausap niya. Tila walang bakas ng pagkatakot sa mukha ng binata. At isa pa, ay paanong malaya itong nakakapaglakad-lakad sa loob ng piitan? Nang maya maya naman ay may paparating ng bantay upang mag-ikot. Nang muli namang lingunin itong lalaki si Henner ay wala na ito sa kanyang harap. Napakusot na lamang ito ng mata at buling tiningnan kung namamalik mata lamang ba siya. Subalit wala na talaga ang kausap niyang binata. Jesus Mario Joseph, tila yata kinausap ako ng isang kaluluwa. Sa takot nito ay napadasal na lamang ang lalaki. Nang mapunta naman si Iner sa isang bahagi kung saan naroon ang mga matatandang bilanggo, marahan niya itong pinagmasdan. Akala niya noong una ay namamalik lamang siya. Subalit nang muli niyang tingnan ang isa sa mga matatandang bilanggo. Lolo Jose, ito ang nasambit ni Hiner at biglang umangat ang ulo ng isa sa mga matatandang naroon. Hindi makapaniwala si Hiner buong pag-aakala niya ay matagal nang namatay ang kanyang abuelo. Subalit na araw nito, buhay ngunit lubahang nangihina na. Nagulat din naman si Lolo Jose sa mga kaganapan. Ang dating maliit na apo niya na iyakin ay lumaking matipuno at magiting. Apo, anong ginagawa mo dito? Bakit ka pumasok sa bilangguan? Mahinang sambit ng matanda. Mahabang kwento lolo pero ang mahalaga ay nakita ko na kayo. Nararamdaman ko ang mga aswang na nakakulong din dito sa karsel. Bala ko kung pakawalan ng mga ito upang ipalapay ang mga gwardya sa labas. Matapos ang maikling pag-uusap, ay may kinuha ito sa kanyang lalagyan at iniabot ni Henner ang mga pag-aaring mutya ng matanda upang magsilbi itong proteksyon. Mula naman sa nangihina at lantang gulay na anyo ni Lolo Jose, ay muli itong naging matikas. Payat subalit makikita ang lakas ng katawan. Isang dekada akong nagtiis sa bilangguang ito dahil sa salang hindi ko ginawa. Siguro naman ay sapat na iyon. Oras na po para lumabas na ako sa bilangguang ito. Sambit ng kanyang lolo nagumpisang tunguhin ni Hener at Lolo Jose ang mga kinaroroon na ng aswang sa kulungan. Koibigan, narito ako upang tulungan kayo. Nais niyo bang makalayo mula sa pagkakakulong niyo dito? Isa lamang ang hihilingin ko. Huwag niyong sasaktan ang mga inosenteng tao sa paglabas nyo. Mga dayuhan ang dapat na mawala dito sa lupain natin. Malaya kayong paslangin at lapain ng mga ito sa paglabas nyo. Sambit ni Hiner sa aswang na noon ay tila uhaw na uhaw sa pagpaslang. Gusto ko ang alok mo. Ngunit hindi ko maipapangako na hindi kami makakapanakit ng inosente sa pagtakas namin dito. Subalit susubukan namin. Oras na para pagbayaran ng mga gwardyang yan ang ginawa nila sa amin dito galit na wika ng isa sa mga aswang. Nag-angil ang mga ito at tila gigil na gigil na makalabas. Pinuksan ni Lolo kasi ang mga daanang direktang patungo sa mga gwardya. Walang kamalay-malay ang mga bantay sa napipintong lagim na babalot sa kanila. Nang masigurado nilang nakasara na ang ibang selda, ay sunod-sunod nilang binuksan ang mga selda ng mga aswang na ito. Mabilis na nagsipulasan itong mga aswang Walang habas nilang nilapa ang mga gwardyang nakikita nila sa daan. Kasunod ay ang pagpapalaya ni Hiner sa mga kasamahan nila na nasa bilangguan. Gulat man ang mga ito ay agad na din silang nagsitakas. Walang nagawa mga bantay sa bangis ng mga aswang. Nang matapos naman doon ay nagkanya-kanya na ito ng pag sa lungsod. Habang si Hiner naman kasama ang kanyang lolo ay sinikap na makalayo sa mataong lugar. Hindi ko inaasahan ang pagkikita nating ito lolo. Sumama na po kayo sa akin. Hindi na dito sa Maynila. Tiyok na dahil sa naganap ay mag ang mga bantay sa bawat bayan. Kailangan nating makalabas sa Maynila bago pa ba man ito mangyari. Wala namang pagtutol ang lolo nito. Mabilis ang kanilang galaw. Sa tulong ng mga kasama nilang pinalaya ni Henera ay nagawa nilang magtungo sa bulakan ng walang aberya. Ngunit ilang linggo ang lumipas habang nasa bahay sila ng isa sa mga pinunong na iligtas nila, labis silang nagtataka. Tila inilihim ng gobyerno ang naganap na insidente. Nakapagtatakang walang lumalabas na balita tungkol sa kaguluhan sa karsel. Ano kayong ibig sabihin nito? Pag-uwi ka ni Henner. Isa lang ang nakikita kung dahilan. Inilihim ito ng gobyerno ng Kastila upang mapagtakpan ang kanilang kapalpakan. Isa pa ay eh, pagyurak sa kanilang pamumuno ang magawang salakayin sila at pagpapaslangin ang aswang na tinatawag nilang kampo ng demonyo. Pero natitiya ko, kumikilos ang kanilang mga tao upang masukol ang mga nakatakas na bilanggo ang mabuti na lamang ay hindi pa nila ako na itatala. Maraming maraming salamat sa iyo muli, Hiner. Sino ang mag-aakala na ating pinuno, ang ama ng ating samahan na magtatraydor sa atin? Wika ni Don Hernando, ang taong tumulong sa kanila upang makatakas. Huwag po kayong mag-alala at pinagbabayaran na ni Macario ang ginawa niya. Malamang ngayon ay nabubulok na siya sa hukay wika naman ng binata. Masaya si Iner. Nailigtas niya ang maraming tao at ngayon nga ay kapiling niya na ang kanyang lolo na matagal nang nawalay sa kanya. Apo, maayos naman ako dito sa bahay ni Don Hernando. Kailan mo babalak tunguhin ang mga kasamahan mong na ikwento mo sa akin? Maaring nag na din ito sa iyo. Maano ba namang ipaalam mo sa kanilang ligtas ka at buhay pa? Uwi ka sa kanya ng kanyang lolo. Ay, maaalala ko nga pala. Ipabot mo sa amamahan mong si Elias ang aking pagpapasalamat. Mabuti na lamang at ikaw ang ipinadala niya. Sambit naman ang don. Bukas po ay magtutungo ako sa kanila. Mabuti na lamang po at nabanggit niyo. Ihahanda ko lamang po mga gamit ko lolo. Maagang umalis sa sunod na araw itong si Hener. Hindi siya sigurado kung naroon pa ba sa dating lugar o muli nang lumikas ito mga kasamaan niya. Magkagayon pa man ay magbabakas hali pa din siya. Bandang tanghali ay kinailangan namang magpahinga nitong binata. Kasalukuyang dumadaan kasi ang pangkat ng mga dayuhang rumuronda sa lugar. Nagpalipas lamang si Hener ng dalawang oras bago muling tinahak ang daan. Nang marating niya ng hapon ang lugar ay wala na doon sila Mang Ilyas. Walang bakas ng gulo o pag-atake. Kung kaya't alam niyang ligtas itong nakalikas. Subalit ang tanong ay kung saan. Sinubukan niyang suungin pa ang malalim na bahagi ng kagubatan. Napunta siya sa kabilang ibayo ng bundok hanggang sa marating niya ang isang lugar na kung saan naman makikita sa unahan ng isang kuweba. Sa isang iglap ay hindi mo mapapansin ang kuwebang ito dahil sa natatakpan ito ng mga batuhan. Doon ay nakita niya ang naroon sila Mang Ilyas. Akma niya na itong lalapitan, subalit napaisip siya. Tila may kakaiba sa kanila. Mas agresibo ang mga ito at kailan ba sila nagtayo ng kuta sa isang kuweba na walang ibang matatakasan sakaling matunto ng mga kalaban. Isa pa ay tila kakaiba ang mga amoy ng paligid. Minarapat na lamang niyang obserbahan ng grupo mula sa malayo. Gusto niyang makatiyak sa kanyang hinala. Subalit nanlumo na lamang siya nang sumapit ang dapit hapon. Ang dating masayang samahan nila, ngayon ay nababalot na ng dilim. Sa hindi malamang dahilan ni Henera, ay naging mga mababangis na aswang na ang buong grupo. Kita niya ang pagpapalit ng anyo ng mga ito at kung papaanong lapain ito ang isa sa kanilang mga bihag na kastila. Lumuntad sa kanya sa ilalim ng buwan ang mapait na sinapit ng kanyang grupo habang wala siya. Bahagyang sinisinihiner ang kanyang pagkawala. Dahil sa tagal nito sa bayan kasama ang kanyang lolo, ay wala na ang kanyang tinuling na pamilya. Pinalipas lamang ni Hinal ang magdamag. Matapos ito ay bumaba na siya sa bundok upang bumalik na sa tahanan ni Don Hernando. Pinilit na lamang niyang wag nang ipaalam ang sinapit ng kasamahan niya at maging ni Mang Elias. Malapit na kaibigan nito ni Don Hernando at iyak na malulungkot ito oras sa malaman niyang naging aswang na ang kanyang kaibigan. Sa tulong din ni Don Hernando ay nagpatuloy ang pamumuhay nila Hiner. Naging simple ito subalit walang pag-aalala na baka isang araw ay damputin na lamang sila ng mga gwardya. Kalauna naman ay nakapag-asawa na si Henner. Tapos na ang mga panahon niya sa pakikipaghabulan at pakikipagkumbate sa mga aswang at pag-akyat sa mga kabundukan. Lahat ito ay isinantabi na ni Henner alang-alang sa kanyang binubuong pamilya. Kamusta po mga tagapagbantay? Muli po akong nagpapasalamat sa inyo dahil sa umabot na po sa 10k views ang huli nating upload. Salamat po sa suporta. At kagaya nga po ng pangako ko sa inyo ay mabilisang shoutout po tayo sa dumadami nating solid na tagabantay. Unang-una na ay salamat sa ating mga supporters mula sa Muscat, Oman, Malaysia, Hong Kong, Kuwait, Paris, France. London, mga taga-USA lalong-lalo na sa San Francisco, California at mga listeners natin from Japan, maging sa Saudi Arabia at Dubai, UAE. Kung may hindi po ako nabanggit na bansa ay pakicomment na lamang po sa video na ito kung saang bansa kayo nakikinig. Ito ay upang maisama natin sa susunod nating shoutout sa January 15. Opo, Sinisikap po nating every other day tayo makapag-shoutout bilang pasalamat sa inyo. Salamat din po sa pakikinig sa mga sumusunod na solid na tagabantay. Kay Tita Sareno. Kay Miss Dulce Silva. Justado Cunanan. Christian Flores. Leian Ahmad. Jerna Castrodes. Charlie Remadavia, Babaing Apoy Cherry Mukbang Kay Sir ng Ang Pahina Horror Channel Pinay Life in Paris Mayumi Kanyete Tita Jinky Irish Jalan Arlene Cools Mr. Fantastic Gay Samodio Michi de los Reyes, Jerry Talon, Mary Stolen, Herman Sonias, Fredo Balicer, Jasmine Pias Sherlyn Guansing, Mika Macariola, kay Marivic Garcia, Susan Cruzado, Jamela V. Lozano, Lynette Riparado. Joanna may mga kwentong nobela kay Kety Bebe Boscar Magi Magalang Inday Nafe Francisco Ani Magno Imelda Pasqua Roderick Soriano Linda Almonte Sonia Naban Random Stories PH Kay Ivan Drade, Nene Mint, Mark Paul, Kay Miss Josephine Takano ng Japan, Tiffany Rodriguez, Lourdes Grace Garde, Harris Hias Turvlog from Malaysia yata to, Jenny Golosino, Lani Arthur, at Roslyn Bertolano. Maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig. Muli ay magmasid at magbantay.